tayo ko. Ba't wala na yung bag ko dito? Si Tinder to go siya. Nagkapalit yung bag namin, nagkapalit. What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. Alam mo naman dito. I'm Jasper. And I'm Jackie. I'm Japet. And I'm Snake Princess. And driver namin. And welcome back to my channel! Yay! Ito kami ngayon sa sasakyan, guys, kasi papunta kami ng airport. Kasi may show kami, guys. Sana all show. Hey guys, papunta kami ng Davao de Oro sa Laak. Davao de Oro kasi may show kami doon. O nga pala, Happy Kahimonan Festival Laak, Davao de Oro. Thank you for inviting us. Excited ka na, baby girl? Ha? Excited ka na? Oh, excited na ako. Hindi ka ba kinakabahan? Kinakabahan ay ako lutin nakabahan. Oh guys, kasi every time na mag-show kami at kasama si baby girl, siya yung nauuna, guys. Kasi siya yung unang kakanta. Wow, grabe, ganun ka-confident si baby girl. May usapan kami ni Kuan ba, Snake ko. May challenge kami ni Snake. Bibigay namin sa TF namin sa kanya basta ikaw muna kakanta dalawang song. Bigay namin ang TF namin kay Snake. Tapos, Pag napilit ka niya na ikaw kakanta 2 songs first na lalabas. Kita man si Japet Ray. Kaya yung Snake. Kaya ni mo Snake? Kaya ni mo, Pet? Kaya ni mo maano na si Japet maunang kakanta ng dalawang kanta? Ako? Oo. Oh, kaya. Di, si Japet yung anuhin mo, sasabihan mo na siya yung kakanta ng dalawang kanta muna. Mauna. Pilitin mo siya. Apek kana makaya na mapit nga kanang ikaw na first mukanta natutong. Dili man. Tapos, ibibigay namin sa iyo yung TF namin, Snake. Pag mag-oo si Japet. Gusto ba? Sana? Tigil na ko ikaw na lang first kay para ako lang. Suma ta. Oh, sige. Ay di ako lang like TF. Okay lang. Ay. Hindi ko kayo, promise. Nalilito daw siya, guys. And, let's go! Hi. Kaya muna kami ng lechon pero tapos na kaming kumain. Nabusog na ka, Jess? Kalimutan ng vlog. Busog kayo. Nakalimutan kong i-vlog, guys, kasi naggutom kasi wala kaming agahan. So dito kami nag-agahan. Bilis mo talagang matapos kumain, big girl. There's Murray, what a drag. Ha? Wah, cute. Cute. Hindi mo na madano sa... Smile. Matay doon sa driver. Pit! Kaon pa, Pit! Oo, ito ka lang marot. Abig, mo nang suoton inig. Show, ka na pulo. Dili, lahi. Itim ang susutin, guys. Itim. Abangan nyo later, guys. Susutin ni Apit. Galing yun, Shopee. Tapos na din ako, guys. Kaon. Reported to us recent scientific that implies transmission of COVID passed on through the entire. Once again, ladies and gentlemen, this is Red 5J5. Window lagi kapit. Hindi ginawa daw si Japet. Ha? Hug daw. Pitang. Ganun nga pa to, tunga na magkabuhok. Tunga dito na tunga. Oh, thank you. Sayang, di may kumplito. Shout out to Dano James. Ano yan? Basta dyan. Welcome to Davao. Welcome to Davao! Pag nandito ka, sumakay ka sa bus, sa van nito ni Kuya is talagang may orasyon talaga dito. Sorry kay Kuya ko. Sorry ya. Maniod na kita niya. Kulang lang yan sa lunch. Kuya, musta ma tong pagbiyahe-biyahe diha uy? Okay rin yung gapon. Kuya, basta yan kuya. Someday. Someday, uy. Basta di dapat. Oh, first time. Oh, percent. Dili ko. Kuan ka ng second time around. Ha? Yes, Kuya, hotel. You wanna join come with us?
Hotel. Lapit na ko ya, hotel ya. City Hotel di ano. Tagum. Wala tagom, nabi ko ikuan. Pila na kauras siya, papadong kuan. 1 hour pa din padong sa laak. Interviewan ako dali. Oh, sige. Ikaw man si kuan. Kuan, it's sweeter the second time around mo ya. Yes, with your second time around. So nasa X ang Hoy, fuck ko ka diyon. Dili oy kanang natay giingon kanang kung ginahansad ka mo balik, pwede ra gyud tilaw-tilaw ra gyud no hard feelings naman. balik yapon. Balik ra for to. Tilaw-tilaw na lang. Tilaw-tilaw ra. Thank you ka man. Thank you again kay nag-invest sa mga kasuunag feelings, di na pwede balikon good. Mura na nagbangko good. Invest ka na ng interest, pwede rin mo kuha ng interest. Di man, di ba ilang naham ginansya. So sabi mo na ginansya sa iya ha. Oh, Come again. magden. Oh. Kung ginahansya na ako, Come again and Oh. again. Come again. Kung ginahansya na ako, ginahansad ko niya. Oh, wabdi dugi-dugayon. Dire, hakyad dira. Ano mo singgit bang Ang nilabas Davao, pasinggit mo gud ni mga Davao. Sorry sa editor. Kung sa editor. Sorry ka yung editor, nalang siya orasyon mo. Tinood lagi na siya. Tinood na yun. Feel ako ba morning kung first shoe no, break Asa, shoe. asa. Break shoe. Break shoe do. Kaya kasi Kuna na horseshoe, kato na kay break shoe. ito na sa motor di ay, unsa di tawag Brake, ano? brake pad. Brake pad di ay. Saman pet. Lorenzo. Okay na ka pet, di na ka makuan pet na kulba ano sa kay eroplano. Ha? Ikaw, kinakabahan ka ba pag sumakay ng eroplano? Ilonggo ko. Ilonggo ko Ilonggo. Oh, sige. Yung Ayun, sure. mabuang ang editor. Hindi naman ako kinakabahan kasi yung pagpunta na ako nang bibili ako ng mantika, sakay naman ako ng private plane ko. Shout pala sa AirAsia. Thank you pala AirAsia. Kabahan ako basta nagkapalit yung bag ko sa ibang pasahero. Alam niyo ba guys? Dating namin. Tapos pagtayo ko, kasi last kami, hindi kami tumayo agad. Parang nasa last kami lumabas. Pagtayo ko, ba't wala na yung bag ko dito? Tapos may isang bag na naiwan na parang bag ko rin. Ala, baka nagkapalit to, sigurado ko. Kaya dinala ko. Nagmamadali ako kasi baka umalis na yung dala ng bag ko kasi sigurado ako. Sure na sure ako na nagkapalit ng bag. Nasa si Tito Tugaw siya. Nagkapalit yung bag namin, nagkapalit. Timing din guys, bumalik yung kumuha ng bag ko. Pumunta siya doon. Pwede ba pumasok ulit kasi yung ibang bag daw yung nakuha niya. Buti lang nakita ko, lumagpas na din ako sa uy, sabi, sorry. Sabi niya, kaya pala biglang gumaan na yung bag niya. Pero kinabahan ako guys. Kasi nandun dito lahat ng gamit ko. Pati, passport ko, yung skincare ko. Skincare ni Japet din. Skincare pet. Hey guys, kinabahan talaga ako. Buti na lang nakita ulit. Yun lang. Share ko lang. Ayun guys, i-check natin yung M-Wellness score natin. Kasi may app tayo dito na MWell. Hindi lang siya doctor consultation. Pwede mo rin siya ma-check kung ano yung MWell na score. Yes. By the way guys, ito yung M-Well na app. Guys, sobrang convenient lang talaga dito kasi hindi mo na kailangan pa pumunta ng clinic o di ka hospital para magpa-check up. Maka-video call mo lang yung doctor tsaka may may free medical certificate, may free e-prescription and yung referral para sa sa mga tests. So, yun. And hindi lang yan guys, and meron din pa silang M-Wellness score. Ibig sabihin, ito may M-Wellness sa akin 71 yung score ko. Ito makita yung ilang minutes ka nag-exercise, activity, kung ilang minutes ka nakaupo, yung tulog mo, yan. Ilang steps yung na steps. 71 na sa akin. Oh, di ba? 71% siguro to. Yun. Nakapasa na ako. Sa'yo? Hindi ko alam nasa. Ay, wala pala. So guys, download na kayo guys, M-Well sa www.mwell.com.ph. Kaya punta kayo sa App Store or sa Play Store. Part of that world, wish I could be the one. Hi. Kaya nga yung 1,000 or 2,000. Wait, 120,000
mga blur ako. Wow. Hi, thank you. Hi. Ito-tour ko kayo sa room namin. So ito yung CR. Ay, ginagamit ko ni baby girl kasi nag-CR siya. May tanong ako sa iyo mamaya. And this is our beds. Dalawa yan. Si Jasmer. Si Jasmer wala. Tayong tatlo dyan. Tayong tatlo yan. Dyan ni Jasmer. And doon, dalawa na lang sila. May tanong ako sa iyo, baby girl. Ano naman? Tanong mo. Pag umiihi ka, nakatayo o nakaupo? Tayo. Ba't nakatayo? Kasi, ay ka na po, sir po. Komportable ka pag nakatayo? Ikaw? Nakatayo, nakaupo? Tayo? Ha? Nakatayo. Nakatayo? Oo. Oh, sana all. Ano? O saan, nagdisunda tayo sa'yo, nagdisunda tayo. Sa yung tingol sa patabis ba? Last time mo na. Like, different school, different pronunciation man. Ano to? And ito yung ano namin guys, yung bintana. Wow! City Hotel. Balik ko. So, alikiti-kiti. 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 Pinaluhot di mo ba? 1, 2, cha-cha. Alikiti-kiti. Alikiti-kiti. Hello? Bad romance na? Bad romance? Yun guys, nagre-ready na kami para sa show kasi 5:30 kami kukunin nila ng oras. Lo, yan yung outfit mo, baby girl. Wow, made by Ate Tony Salumag. Grabe talaga, Ate Tony. Thank you so much, Ate Tony. And Joe Maldito. And si Bunso. Oh. Hi guys. First, parang naligo ah. Wala, grabe. Alam nyo bagay dati guys, dati talaga sobrang na mapapasana all talaga ako sa iba kahit sa ganda ng ngipin nila. And ngayon, na ano ako na, ganda na din ang ngipin ko. Thank you so much, Bang Smile, Dr. Dental Clinic. Grabe, thank you so much, Doc Here and Miss Kla. Sobrang thankful talaga ako sa inyo kasi isa sa insecurities ko talaga yung ngipin ko and now, perfect. Thank you so much, Bang Smile. And guys, kung gusto nyo magpa-ano ng ngipin nyo, punta na kayo sa Bang Smile Dr. Dental Clinic sa Alcon Arcade sa Mabolo. And we're ready! Alis na kami guys, see you later. Pero pumunta muna kami daw sa mayor's office kasi doon kami magtatambay. And bago kami mag-perform, good luck baby girl kasi siya yung maunang kakanta. Sanay ka na ba big girl? Ha? Hindi ka na kinakabahan? Kinakabahan. Kinakabahan ka pa rin? Ilang shows ka na, di na mabilang no? Hindi na mabilang Lagpas na 100? Lagpas na 100? Oo. Oh, sana all. Ako mga hindi, anong pa, mabilang pa lang sa amin guys. Sexy naman natin. Oh. Thank you sa food. Basta tayo ngayong snack, basta kaon. Ay, Jun, wala yung snake. Umiyak ka. Ikaw dyan na mauna no? Ikaw dyan na mauna no? Wow! Look, sisig, manok, paborito ni Apito. Jacket, Jasper Capuno, and we are the Visayas Squad! Wow, nagating salamat lahat. Kinsa tuway uyab diri. Basta may mo ganahan nga tawagan na to. No? No? Pero Leila, kasi kung giling ka
Ang taken, kung daw na, pasabutan na, pag mo sa stage, ay mo sa pagi mo. Thank you so much, Mayor Antonio Libuan, Vice Mayor Hannibal Libuan, and all SPIN members, Municipal Administrator Mariel Bianca Libuan, Congressman Roel Peter Gonzaga, Governor Dorothy M. Gonzaga, Ivan More, Edrin Iyog, and Alin Kiko. Daghang salamat sa pag-invite sa among tanan. Okay. Kapuno Brothers! Nalingaw po kayo niya. I hope nalingaw ra po mo. Naganting salamat ninyong tanan. Ma'am, sir, thank you tayo for having us. Grabe. It's a wrap! Guys, yan. Kakarating lang namin dito sa kwarto. Grabe. Nag-enjoy ka, baby girl? Nag-enjoy. Pero gutom na kami, guys. Maling pa kaming biyahe from Taak to Tagum kasi nandito kami sa Tagum nag-stay dito sa City Hotel. Oh, di ba? Kakain muna kami, guys, kasi gutom na kami. Gutom na. Ito na, pagkain, nag-7-Eleven lang kami, guys. Kasi sarado na yung mga kainan, so 7-Eleven lang kami. Shout out John Ray Arguesa from Nara, Palawan, Elizabeth Salubre from Calapi, Bohol, Mario Gonzalez from Batangas, Rains Udias Whitey from Leyte. Happy birthday Glenn Tulyao, Rachel Ann Estenso from Cabadbaran, Agusan del Norte, Franco Anok from Lanao del Sur, and Chester Palakpak from Ilocos Sur.